Guys, ayun no, gagawa ako ng video, papakita ko lang kung paano gagawin yung babahin ng nakamulat ang mata. Okay, kasi sabi ng iba kapag wala daw nakakagawa nun na kapag hahatching or babahin, lahat daw ng mata naka-close, ganun. So, ang gagawin ko is i-challenge ko yung sarili ko na gagawin ko siya na babahin ako pero nakamulat ang mata. Meron ako ditong tissue, so ito yung gagamitin ko para mabahin ako. Ayan. So, ikutin ko lang siya. Yan. Tapos, susundutin ko po yung ilong ko. Ayan. Para mabahin ako. So, ito na. Simulan na natin yung challenge. Naikot ko na yung tissue. Hahatching ako ng nakabukas ang mga mata. Okay? Sige. 1, 2, 3. Start na natin. Medyo mahirap. Mabahin eh. Pero pipilitin kong mahabahin. Ayaw ah. Saglit. Ulitin ko. Ayan. Medyo niliitan ko na. Sige ha. Watch ha. Tingin ha. Okay. 1, 2, 3. Yan. Lapit na. Na. 1, 2.